found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. Yo, what's up sa inyo mga boss? Welcome back ulit dito sa aking channel. Ako pala si TJ Cruz. At today, tuturuan ko kayo ng dalawang transition para sa pan-edit, no? At kung bago ka lang nga pala dito sa aking channel, please like, comment, and subscribe. Click mo na din yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga video. So, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at sa mga nag-share ng videos natin. Thank you sa inyo mga boss. At simulan na nga natin tong video na to, no? Then, unang-una is magawa lang muna tayo ng background. So, rectangle, tapos fill screen nyo lang. So, bali, depende sa inyo kung paano yung background yung gagawin nyo. Natin yung kulay, no, kung ano yung gusto nyo or yung matipuhan nyo. So halimbawa yan, tapos
Copy paste na lang pala natin. Coffee effect. Tapos paste natin sa susunod. Then baguhin natin yung color niya. So ito yung example. Isa pa. Then baguhin natin yung color again. Green. So yan. And then dito naman sa susunod is kabaliktaran lang. So unhide na natin siya. So unhide, and then first punta muna tayo sa moving tool. So bali dalawang keyframe, tapos huwag niyo isasagad sa dulo kasi puputulin natin yan. So bali sa first keyframe, move up. Move nyo lang paitaas. Yan. And then yung graph is Z-graph. Yan. Tapos sa rotation, kabaliktaran naman. Sabi ko nga sa inyo, pwedeng baliktad. So, mag-uuna muna sa negative 90 bago to 0. Lalagyan natin ulit yung Z-graph. Yan. And then, duplicate na lang ulit natin. Face natin yung solid color. Tapos, pahagdan naman siya, no? So, gayahin nyo yung ginagawa ko. Yan, ganyan naman. So, baguhin na lang natin yung color niya. Then, dito is so, tignan natin yung kalalabasan. So, kung natatagalan kayo, wait lang, i-group lang natin. Group, tapos adjust nyo na lang. Ayan. Then, ungroup nyo kung gusto nyo. So, bali next transition na tayo mga boss. So, bali next transition lang natin is maglagay lang ulit kayo ng dalawang image. So, pagkatapos nyo maglagay, hide muna natin yung isa. Then, maggawa tayo ng transition. So, example na lang tong transition na to, no? Dito siya manggagaling sa gilid. So, ayan, bali ganyan yung kalalabasan. Tapos, lagay ulit natin Z-graph.
No, unang-una kay Claire Jean, shoutout sa'yo. Kay Liara Kim, kay Ivan Gamboa, shoutout sa'yo boss. Kay Park Mendoza, kay MXCT Dream, shoutout sa'yo boss. Kay MJo, shoutout sa'yo. Kay Sia Fontana, shoutout sa'yo. Kay Winona Delpino, shoutout sa'yo. Kay Paul Haduka, shoutout sa'yo. Kay Ben Joshua, kay Chong Yun, shoutout sa'yo. Kay Kurt Nilabno, shoutout sa'yo boss. At hindi ko alam kung anong pangalan niya. Kay Anwar pala, shoutout sa'yo. Kay Carl, kay Natanya, shoutout sa'yo. Kay Daven Acuña, shoutout sa'yo. Kay Hana Janet, shoutout sa'yo. Kay Claire Jasmine Borja, shoutout sa'yo. Kay Dashel Gatchola, shoutout sa'yo. Kay Michael Mones, shoutout sa'yo. Kay Mama LTS, shoutout sa'yo boss. Kay Job Lopez at saka kay Afia. Sa mga susunod na video, mag-shoutout ulit tayo. Hindi na tayo makapag-shoutout. Sobrang dami nyo kasi. Sa susunod na lang ulit. And peace out! 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 부은 눈이 너무 아름다운 너희들로 조그만